ay naasarang sa sketch. Oh, may mga bisita na sa din na, paluto pa kaya. Mega love shoutout Sir Jologs. Who cares? Sino ka? What are you looking at? Sabi niya. Is this the end of the earth? I don't think so. Ewan ko sa'yo. Bakit ka nagsabi ng ganyan?